Ilang buhay pa kaya ng mga kabataan ang malalagay sa alanganin at magbubuwis ng buhay? Terorista. Ito ngayon ang tawag ng mga sibilyan na nadamay sa walang pangundangan at sunod-sunod na pagpapasabog ng mga teroristang grupo malapit sa mga paaralan sa probinsya ng Masbate. Wala ng future. Yung mga bata, paano na ba yung sinasabi na ang mga bata ay pag-asa ng bayan? Kung lang, yung pag-asa ng ating mga bata ay nawawala na sa kanila, nagkaroon na sila ng trauma, kahit konting kaluskos lang, iiyak na yung mga bata namin. Kawawa po. Kami po ang kawawaan ng mga isang mga ordinaryong citizen ng ating bayan. Suot pa ang kanyang uniforme mula Far Eastern University. Dead on the spot sa gilid ng kalsada, si Kit Maaalala, taong 2021 nang pinagkaitan ng pangarap ng mga komunistang grupo sa parehas na lalawigan ng Masbate ang isang magaling na football player ng Far Eastern University na si Kit Absalon. Kung maalala niyo po, last June 6, 2021, si Kit Absalon kasama si Nolvin na kanyang pinsan at pamangkin na si Crispin ay nagbabike lang po diyan sa may barangay Anas, Masbate. Kinaputukan po sila ng landmines ng mga kalaban at ang balita namin, nilapitan pa to at fininising ang kanilang mga ulo. Pinasabugan at walang awang pinagbabaril ng mga CTG ang nasabing football player at pinsan nitong si Nolven. Ang mga teroristang ito ay sumisira sa mga magandang kinabukasan sana ng mga kabataan na ang nais lamang ay maabot ang kanilang mga pangarap at mabuhay ng mapayapa. Gayon din ang mga batang mag-aaral sa Luksoan Placer at Villahermosa, Kawayan sa Masbate. Ginawang human shield o panangga ng mga terorista ang mga inosenteng mag-aaral ng mga nasabing bayan upang ipalaganap ang kanilang kasamaan at pagsira sa maganda at umuunlad na probinsya ng Masbate. Kasi po bawal kaming military sir na pumunta sa mga paaralan, pero sila po doon tumatakbo para gawin nila na panangga ang ating mga kawawang kabataan. Gang, upo mo gang, ayo! Upo! Maging ang kanilang mga ari-arian, kabilang na dito ang mga paaralan at mga establishmento. Ngunit ito'y patuloy na nilalabag ng mga NPA para sa kanilang pansariling interes at walang katuturang armadong pakikibaka. Umiiyak, sumisigaw at nangangamba. Halo-halong emosyon na ang mga nararamdaman ng mga mag-aaral, mga guro at mga sibilyan sa lugar. Sa kabila ng pangamba ng mga sibilyan, ang tapang naman na ipinakita ng mga sundalo na handang magbuwis ng buhay, masiguro lamang ang kaligtasan ng mga mamamayan. Maingat na sinagupan ng tropa ng gobyerno ang mga terorista at sinigurong walang madadamay ng mga sibilyan sa lugar. Kapalit ng kaligtasan ng mga kasandaluhan ang pagbuwis ng buhay ng isang magiting na sundalo na si Corporal Pareño, matiyak lamang ang kaligtasan ng lahat. Sa kabila ng mga panggugulo ng mga CTG, ay hindi tumitigil ang hanay ng kasandaluhan ng 9th ID na tumulong. Patuloy pa rin ang matinding seguridad sa probinsya ng Masbate. Sa ngayon, matapos ang ilang araw na suspensyon ng mga paaralan, ay isang stress debriefing program at psychosocial activities ang isinagawa sa mga mag-aaral at guro upang tulungan silang makarecover sa traumang inihatid ng mga terorista. Ang masasayang mukha at katahimikan ng lalawigan ang di matatawarang likas na yaman nito. Ang ginagawa namin dito ay maipalaganap lang ang kapayapaan nang sa ganon ay magkaroon na tayo ng tunay na pag-unlad. Ang parawagan ko lang po sa ating mga kalaban, keep your hands off our children. Correct. Huwag po kayong mag-operate malapit sa paaralan at huwag kayong mag-recruit ng mga kabataan. Katulong ng kasundaluhan ang mga Masbateño sa tuluyan na pagpapabagsak at pag-ubos sa mga teroristang grupo upang wala ng mga inosenteng bata at sibilyan ang madadamay sa walang awang paggugulo ng mga teroristang grupo at wala ng sino man
ang sumira pa sa mapayapa at umuunlad na probinsya ng Masbate. Sundalo mo kami para sa kapayapaan, para sa kinabukasan. Sundalo mo kami, bayani ng bawat tao, baluti ng Pilipino. Maglilingkod sa bayan, dala ang